King of Gods, by Fast Food Restaurant, Kabanata 1133. Pagbabalik sa Asher Flower Continent. Ang hindi mabilang na puting kidlat ay nagsimulang kumislap sa loob ng Eye of Heaven sa kalangitan habang naglalabas ito ng malakas na aura ng God Tribulation Lightning. Tribulation Lightning Eye Flame. Inilabas ni Jiao Fang ang lahat ng kanyang natitirang God Tribulation Lightning. Boom! isang bola ng God Tribulation Lightning ang sumabog sa kaluluwa ng Black Destruction Serpent Dragon at nagdulot ng kalituhan. Arg! Isang mundo ng kidlat ang tila binomba ang kaluluwa ng Black Destruction Serpent Dragon. Whoosh! Ang Eye of Heaven in the Sky ay nawala pagkatapos gamitin ang Eye Bloodline teknik na ito, at ang mga mata ni Zhao Fang ay bumalik sa normal. Hindi pa rin patay. Bumagsak ang puso ni Zhao Fang. Ang puwersa ng buhay ng Black Destruction Serpent Dragon ay nagulat kay Zhao Fang, at sa wakas ay naunawaan niya kung bakit pinili ng Ancient God Xi yang naselyuhan ito, dahil imposible itong patayin. Pagkatapos ng lahat, ang Black Destruction Serpent Dragon ay may kaunting bloodline ng Destruction Dragon Race. Kahit na ang Black Destruction Serpent Dragon ay mas mahina kaysa noon, napakahirap pa rin para kay Zhao Fang na patayin ito. Woosh! Agad na nilapitan ni Jiao Fang ang Black Destruction Serpent Dragon. Forbidden World Illusion Maze. Ang kaliwang mata ni Jiao Fang ay naglabas ng malakas na pag-akyat ng eye intent na naging isang walang katapusang at kaakit-akit na purple-gold na mundo. Sa sandaling nagising ang Black Destruction Serpent Dragon mula sa sakit ng God Tribulation Lightning, ang kamalayan nito ay naakit ng kaliwang mata ni Jiao Fang at nahulog sa mundo ng mga ilusyon. Gayunpaman, ilang sandali pa nagsimulang magpumiglas ang Black Destruction Serpent Dragon. Ang mga sugat sa katawan ng Black Destruction Serpent Dragon ay halos gumaling na rin. Maging ang nabasag na origin dimension of destruction nito ay bumabawi sa sarili. Tulad ng inaasahan sa Destruction Dragon Race, hindi mapigilan ni Zhao Fang na mapasigaw. Ang katawan ng Black Destruction Serpent Dragon ay ilang beses na mas malakas kaysa sa Sacred Lightning Body ni Zhao Fang. Jao Fang. Tumikim ang Black Destruction Serpent Dragon sa sandaling ito. Halos na ubus mo na lahat ng i-intent mo at God Tribulation Lightning, di ba? Hindi mo ako mapapatay. Naging mapagmataas ang Black Destruction Serpent Dragon ng maramdaman nito ang pagbabago sa i-intent ni Zhao Fang. Malungkot ang ekspresyon ni Zhao Fang at walang sinabi, ngunit tama nga ang Black Destruction Serpent Dragon. Naubos na ni Zhao Fang ang lahat ng kanyang God Tribulation Lightning at wala na siyang masyadong eye intent. Ang paggamit ng Eye of Heaven ay nangangailangan ng maraming eye intent. Higit pa rito, dalawang beses na itong ginamit ni Zhao Fang kanina. Sa pamamagitan ng Eye of Heaven, gumamit din siya ng isang grupo ng mga nakakasakit na diskarte sa Eye Bloodline pati na rin ang Gaze of the God Eye sa loob ng mahabang panahon naubos na rin ni Zhao ang lahat ng kanyang divine power. Kahit na ang Black Destruction Serpent Dragon ay napakahina ngayon, napakahirap pa rin para kay Zhao Fang na patayin ito ngayon. Hindi kita kayang patayin, ngunit hindi ka rin makakatakas. Malamig ang ekspresyon ni Zhao at nahulog ang puso ng Black Destruction Serpent Dragon. Masyado na itong gumamit ng Origin Power of Destruction, at malaki rin ang nawala dahil sa Origin Dimension nito na nabasag. Magagamit lamang ng Black Destruction Serpent Dragon ang kapangyarihan nito upang patatagin ang lakas nito sa antas ng isang sagradong hari. Kapag ang Black Destruction Serpent Dragon ay tumigil sa paggamit ng Origin Power of Destruction, ang paglilinang ng Black Destruction Serpent Dragon ay maaaring bumaba pa. Ho! Oh. Isang surge ng purple and gold mist ang lumitaw mula sa likod ni Jao Fang at nagsanib sa langit at lupa. Si Jao Fang at ang Black Destruction Serpent Dragon ay agad na lumitaw sa gitna ng isang purple and gold maze. Hindi ka makakatakas sa kalagayan mo ngayon, sabi ni Jao Fang. Ang kaluluwa ng Black Destruction Serpent Dragon ay maraming beses nang binomba ni Jao Fang at ngayon ay lubhang mahina. Inubos din ni Jiao Fang ang lahat ng kanyang eye intent at umaasa sa kapangyarihan ng kanyang little world. Sabay-sabay na pag-atake. Umuungol si Jiao Fang, at ang maliit na pas ang magnanakaw at si Jiao Wan ay agad na nagmadali. Swords of piercing metal. Blades of extreme wind. Inilibot ni Jiao Wan ang eyes of myriad forms at patuloy na inatake ang katawan ng Black Destruction Serpent Dragon. Kasabay nito... Ginamit ng maliit na pas ang magnanakaw ang kanyang divine weapon upang putulin ang katawan ng Black Destruction Serpent Dragon. Bagamat hindi pa ma-activate ng maliit na pas ang magnanakaw ang kanyang banal na sandata, ang talas ng divine weapon lamang ay maaari pa ring magdulot ng malaking pinsala. Arg. Ang kamalayan ng Black Destruction Serpent Dragon ay nabulag ng Little World of Illusions, at kinuha lamang nito ang pambubugbog. Sky Destroying Sacred Lightning Palm pinagsanib ni Zhao ang kanyang kapangyarihan ng wind lightning sa kanyang pisikal na puwersa at itinulak ang malalaking iskarlata na palad ng iskarlata na kidlat. Boom! Pang! Muling napunit ang katawan ng Black Destruction Serpent Dragon dahil sa pambubugbog ng grupo. Ang mga pag-atake mula sa Sacred Lords ay maaaring dumaan sa pisikal na dimensyon at tumama sa kaluluwa kahit na hindi ito nakabatay sa kaluluwa, kaya nakagawa din ito ng isang tiyak na halaga ng pinsala sa kaluluwa ng Black Destruction Serpent Dragon. Kalokohan, ako. Gustong umiyak ng Black Destruction Serpent Dragon. Gusto talaga nitong sirain ang sarili ngayon, ngunit ang Fanlun Ancient Sound Palas at Bailin ay parehong nakatakas mula sa origin dimension nito. Mabilis ding matakasan ni Zhao Fang ang saklaw ng pagkasira nito sa sarili. Nangangahulugan ito na ang pagsira sa sarili ay kapareho ng regular na pagpapakamatay, kaya ano ang punto? Sa sandaling ito, isang makulay na liwanag ang tumakip sa lahat. Ito ang ang myriad forms dimension. Nagulat ang ekspresyon ng Black Destruction Serpent Dragon. Isang nangingibabaw na kapangyarihan ang kumalat sa hangin. Agad na lumitaw ang Limitless Intent of Earth sa lugar at ganap na nasugpo ang Black Destruction Serpent Dragon pinuno ng intent of earth na ito ang bawat pulgada at ginawang hindi makagalaw ang Black Destruction Serpent Dragon, ngunit malayang nakakagalaw si Zhao Fang at ang kumpanya sa lugar. Physical Force Lightning Domain Pinaikot ni Zhao Fang ang Earth of Wind Lightning Sacred Power at naglabas ng gravitational force na pumupuri sa intent of Earth at mas pinigilan ang Black Destruction Serpent Dragon. Niao isang maitim na gininto ang dragon snake na letigo ang lumitaw sa paan ng maliit na magnanakaw na pusa at nakabalot sa Black Destruction Serpent Dragon. Napuno ng pamamanhid ang Black Destruction Serpent Dragon, at parang hinihigop ang lahat ng kapangyarihan nito. Zhou Fang, anong ginagawa mo? Ang Black Destruction Serpent Dragon ay may masamang pakiramdam. Maaaring sabihin nito na si Zhao Fang ay may isang uri ng plano sa isip. Ho! ibinuka ng maliit na pas ang magnanakaw ang bibig nito, at lumitaw ang Cloud Silkworm Saint Butterfly. Ang Cloud Silkworm Saint Butterfly ay agad na naglabas ng kanyang sutla at ilang dream pollen upang mas mahigpit at sugpuin ang Black Destruction Serpent Dragon. Gago! Ang Black Destruction Serpent Dragon ay nakaramdam ng kawalan ng lakas nang magsimula itong mawalan ng kontrol sa True Yuan at Bloodline nito. Black Destruction Serpent Dragon, kulang ako ng Flying Steed. Nakangiting sabi ni Zhao Fang. Halos lumawa ng dugo ang Black Destruction Serpent Dragon nang marinig ito, ngunit sa ngayon, hindi man lang maisip ng Black Destruction Serpent Dragon na lumaban. Ho! Oh. Ang Cloud Silkworm Saint Butterfly ay dumapo sa ulo ng Black Destruction Serpent Dragon at patuloy na naglalabas ng Dream Pollen. Mabuti! Ito ang sandali kung kailan ang Black Destruction Serpent Dragon ang pinakamahina at may pinakamababang panlaban. Nagiba ang ekspresyon ni Zhao Feng nang agad niyang inikat ang kanyang kaliwang mata. Ho, oh, isang ripple ng eye bloodline power ang lumitaw sa paligid ng Black Destruction Serpent Dragon, at ang Black Destruction Serpent Dragon ay sinipsip sa god eye dimension ni Zhao Fang sa susunod na sandali. Bagamat hindi ko kayang patayin ang Black Destruction Serpent Dragon, kaya ko pa ring pigain ang lahat ng halaga nito. Nagpakawala ng hininga si Zhao Fang. Naubos na niya ang sobrang lakas at ay intent, kaya wala siyang magawa sa Black Destruction Serpent Dragon sa ngayon at maaari lamang isantebi ang bagay na iyon sa ngayon. Ho, nagsimulang bumalik sa normal ang kalangitan, at ang mga mata ni Zhao Fang ay dumapo sa Fanlun Ancient Sound Palace. Chin Yin, Pasensya na kung huli akong dumating. Humingi ng paumanhin si Zhao Feng kay Liu Qingyin. Pagkatapos ng lahat, ang Black Destruction Serpent Dragon ay dumating lamang dahil kay Zhao Feng. Whoosh! Pagkatapos ay kinuha ni Zhao Feng ang Fan Lun Ancient Sound Palace at bumalik sa Sky Chin Zone. Ang pagdating ni Zhao Feng ay nagdulot ng panibagong kaguluhan sa Sky Chin Zone ang lahat ng mga eksperto sa Sky Chain Zone ay natakot na mapahamak nila ang ekspertong ito. Sky Chain Sacred Palace Master, nandito ako para ibalik ang Fanlun Ancient Sound Palace. Dumating si Zhao Fang sa Sky Chain Sacred Palace at sinabi, Salamat sa pagbabalik nitong mana, Senior. Ang Sky Chain Sacred Palace ay hindi kailanman makakaganti ng ganoong pasasalamat. Nang inig ang puso ng Sky Chain Sacred Palace Master hindi niya maiisip kung paano nabawi ng lalaking ito ang Fan Loon Ancient Sound palas mula sa itim na serpent dragon na iyon. Ngunit mas curious siya kung bakit tinulungan ni Jiaofang ang Sky Chin Sacred palas na bawiin ang item na ito. Maaari ko bang tanungin si Senior kung ikaw ang Left-Eyed Heavenly Emperor na minsang humanig sa Kang Ocean? Tanong ni Li Shui sa nanginginig na tono. Bagamat iba ang hitsura ng lalaking ito kay Jiaofang. Naramdaman niya na ang istilo ng pananamit at aura ng lalaking ito ay lubos na katulad ni Zhao Fang. Ho! Agad na tumahimik ang lahat ng Sky Chin Sacred Palace, at ang ekspresyon ng Sky Chin Sacred Palace Master ay kapansin-pansing nagbago habang sinusubukan niyang magbigay ng paliwanag. Ako iyon! Sagot ni Zhao Fang. Nang marinig ang tugon ni Zhao Fang, ang isipan ng Sky Chin Sacred Palace Master at Li Shui Yi ay nanginginig sa hindi makapaniwala hindi nila maisip na si Zhao Fang, na isang hari pa lamang nang magkakilala sila, ay lumaki sa ganoong yugto kung saan ang Mystic Light Realm Sacred Lords ay kanyang mga lingkod at nagawa niyang talunin ang nakakatakot na itim na ahas na dragon. Boom! Ibinalik ni Zhao Fang ang Fan Lun Ancient Sound Palace pabalik sa kung saan ito orihinal. Pagkatapos ay naglabas siya ng ilang kayamanan na sapat na para mabaliw ang mga Sacred Lord at ibinigay ito sa Sky Chin Sacred Palace Master. Pagkatapos ng lahat, noon, dahil sa Sky Chain Sacred Palace kaya nakita ni Zhao Fang si Liu Qingxian. Kasalanan din niya kung bakit dumating ang Emperor of Death at nagdala ng kapahamakan sa Sky Chain Sacred Palace. Pati ang asawa ng Palace Master ay namatay. Pagkatapos ay nagpaalam si Zhao Fang sa Sky Chain Sacred Palace at naghanda na umalis. Dahil nandito na ako, dapat akong bumalik sa Asher Flower Continent si Zhao Fang ay emosyonal na nakatingin sa malayo. Sa sandaling ito, dahan daw ang bumukas ang mga pinto sa Fanlun Ancient Sound Palace, at lumabas ang isang babaeng nakaputi. Sasama ako sa iyo, sabi ni Liu Qinyin. Tera na, tumigil sandali si Zhao Fang bago nagpakita ng mahinang ngiti. Siguradong may naranasan si Liu Qinyin sa Fanlun Ancient Sound Palace. Tila malaya siyang makapasok at makalabas sa Fanlun Ancient Sound Palace ngayon. Marahil ay nakilala ng Fan Lun Ancient Sound Palace si Liu Qinyin. May kaunting alam si Zhao Fang tungkol sa Fan Lun Ancient Sound Palace, ngunit kahit na hindi niya makita ang sinaunang palasyong ito. Dumating si na Zhao Fang at Liu Qinyin sa Ancient Asher Island Zone makalipas ang isang buwan. Ho! Oh. Hindi nila pinansin ang lahat ng pagtutol at bumaba sa Asher Flower Continent. Sa sandaling ito, sa loob ng iskarlate itim na bulwagan sa ng kontinente, mayroong isang malagim na kalansay na may ginto at pilak na buto na nagbigay ng aura ng daw of Ghosts. Sa isang tiyak na punto ng oras, dalawang madilim na apoy ang kumikibot sa mga butas ng mata nito. Bumalik na siya. King of Gods, Kabanata 1134 Mga paraan ng paghihiwalay Ito ang kanlurang kontinente ng Asher Flower Continent ang iyong bayan ay nasa Canopy Great Country sa Northern Continent. Sinabi ni Zhao Fang kay Liu Qingyin sa tabi niya, na bahagyang natulala. Dalawang oras silang lumipad mula sa kanlurang kontinente patungo sa hilagang kontinente at nakarating sa Canopy Great Country. Bahagyang kumislap ang mga mata ni Liu Qingyin nang dumating siya na parang nakaranas siya ng pamilyar na sensasyon. Gagamitin ko ang Dao of Allusions para baguhin ang itsura mo maaari mong gamitin ang pagkakakilanlan ni Liu Chengsen upang manirahan sa iyong bayan ng ilang sandali. Pagkatapos sabihin iyon, isang invisible na ambon ng mental energy ang kumalat mula sa kaliwang mata ni Zhao Fang at tinapon si Liu Qingyin upang isipin ng sino mang makakita kay Liu Qingyin na nakikita nila si Liu Chengsen. Ginawa niya ang parehong para sa kanyang sarili. Sino mang makakita sa kanya ay makikita siya bilang ang orihinal na Zhao Fang. Fang, Aalis na ako, sabi ni Liu Qingyin bago umalis. Si Jiao Fang ay nasilaw. Sa sandaling ito, naramdaman niyang ang taong nasa harapan niya ay si Liu Qingxian. Maaaring ito na ang huling pagkakataong tumayo ako sa Asher Flower Continent. Napabuntong-hininga si Jiao Fang. Lumipas ang maraming taon at si Jiao Fang, na dating nahirapan dito, ay isa na ngayong peak expert ng Continent Zone. Sa pagkakataong ito, bumalik si Zhao Feng sa Asher Flower Continent upang makita ang lugar kung saan siya dating nanirahan at nakalaban. Gumugugol siya ng oras sa kanyang mga magulang at makikita ang kanyang mga kaibigan upang ang kanyang puso ng pakikipaglaban ay makapagpahinga. Unang dumating si Zhao Feng sa Iron Blood Religion matapos makipaghiwalay kay Liu Qingyin. Zhao Feng. Nagulat si Patriarch Hong sa pigirin ng tao sa harap niya. Noon, bumalik si Zhao Fang kasama ang Skeletal Division Leader at binago ang kapalaran ng buong Asher Flower Continent. Kinuha ng Skeletal Division Leader ang Scarlet Moon Demonic Religion at nilikha ang Scarlet Moon Hall, naging pinuno ng Asher Flower Continent. Gayunpaman, walang nakakaalam na ang pinakamalakas na eksperto ng Asher Flower Continent ay lingkod lamang ni Zhao Fang. Sa pagkakataong ito, nang suriin ni Patriarch Hong si Zhao Fang, Naramdaman niyang parang isang normal na cultivator ang kanyang tinitingnan. Wala siyang makita, ngunit sigurado si Patriarch Hong na naabot ni Jiao Fang ang antas na hindi niya maisip. Hindi nagtagal ay dumating si Taimo, at nag-usap silang lahat sa buong araw at gabi. Si Jiao Fang ay umalis sa Iron Blood Religion sa ikalawang araw at nagtungo sa Cloud Area. Habang nasa daan, inilibot niya ang paligid gamit ang kanyang divine sense at nakakita ng ilang pamilyar na figure. Nang dumaan siya sa flooding Lake City, nakita niya si na Liu Yuan, Liu Tinggeo, Master Taigan, at marami pa. Sa sandaling ito, si Liu Jiushan, ang City Lord, ay may pulang mukha, at tumutulo ang mga luha sa kanyang mukha. Sa wakas ay nakita niyang muli ang kanyang anak pagkatapos ng ilang dosenang taon alam niya na ang lahat ng ito ay dapat dahil kay Zhao Fang. Ang mag-ama ay nakaupo sa gitna ng isang pavilion na matatagpuan sa gitna ng isang mapayapang lawa na napapaligiran ng mga lotes. Si Liu Qingyin ay may malabong ngiti habang nakikipag-chat kay Liu Jiushan tungkol sa nangyari pagkatapos makarating sa Sky Chin Inheritance sa pamamagitan ng paggamit ng mga panaginip na mayroon siya. Sa isang tiyak na sandali, itinaas ni Liu Qingyin ang kanyang ulo at tumingin sa langit. Whoosh! Ang figure ni Zhao Fang ay nawala na, at hindi nagtagal ay nakarating siya sa Cloud Country. Tumayo si Zhao Fang sa itaas ng Sky Moon Mountain at agad na nalaman ang lahat ng nangyayari sa Broken Moon Clan pagkatapos magscan gamit ang kanyang Divine Sense. Kasabay nito, ang mga alaala ng kanyang pagkabata na nakalimutan na ay lumitaw sa isip ni Zhao Fang. Para siyang nakikipaglaban pa sa Broken Moon Clan. Ho! Si Zhao Fang ay bumaba sa Broken Moon Clan. Junior Marshall Brother Zhao. Biglang napansin ni Lin Fan ang pigire ni Zhao Fang. Senior Marshall Brother Lin. Ngumiti si Zhao Fang. Dati si Lin Fan ang nangungunang panlabas na disipulo ng Broken Moon Clan sa nakaraan. Nagtulungan sila sa isa't isa pagkatapos na maging mga panloob na disipulo. Sa wakas nakabalik ka na rin pagkatapos ng mahabang panahon. Inihayag ni Lin Fan ang isang pagpapahayag ng alaala. Makakaalis na kayong lahat. Pinaalis ni Lin Fan ang ilang disipulo at elder, pagkatapos ay naglibot sa Broken Moon Clan kasama si Zhao Fang. Kakausapin ni Zhao Fang ang sino mang kaibigan o elder na kilala niya. Sa wakas ay dumating si Zhao Fang sa kung saan matatagpuan ang first elder. Si Zhao Fang ay orihinal na nag-iisip na palitan ang braso ni First Elder gamit ang bago, ngunit tinanggihan ito ni First Elder. Sanay na ako sa will light and darkness. Ito ay lubhang kapakipakinabang. Napangiti si First Elder. Pagkatapos magpaalam sa First Elder, bumalik si Zhao sa kanyang mga magulang. Nanatili siya sa tabi ng kanyang mga magulang at nasiyahan sa init ng pamilya. Umalis si Zhao pagkatapos ng isang buwan. Shua! Ang pigire ni Zhao ay agad na lumitaw sa kalangitan sa isang lugar. Sa harap niya ay isang ginto at pilak na kalansay. Ang Skeletal Division Leader ay ang Hallmaster ng Scarlet Moon Hall. Ang bayani ang Sam Iris sa Scarlet Moon Demonic Religion at isang maalamat na figure na humanig sa buong Asher Flower Continent. Jow. Master. Ang Skeletal Division Leader ay lubhang magalang. Sa sandaling ito, ipinaramdam ni Jow Fang na isa lamang siyang mortal, ngunit mas natakot nito ang Skeletal Division Leader. Sa pagunawa nito kay Zhao Fang, malamang na pumasok si Jiao Fang sa Mystic Light Realm at ngayon ay isang Sacred Lord. Ang Mystic Light Realm Sacred Lords ay walang kapantay na mga dalubhasa kahit sa Kang Ocean, mga maalamat na figure na kumokontrol sa tatlong star na puwersa. Malaya ka, hindi mo na ako kailangang tawaging master. Sabi ni Jiao Fang. Sinabi lang niya sa Skeletal Division Leader na protektahan ang Asher Flower Continent at binigyan ito ng kalayaan naiintindihan tuwang-tuwa ang skeletal division leader karaniwang sinadjan ni Jiao Fang na okay siya sa mga aksyon nito sa Asher Flower Continent iiwan ko sa iyo ang Asher Flower Continent lumapit si Jiao Fang sa skeletal division leader at marahang tinapik ito sa balikat shua ang pigure ni Jiao Fang ay nawala sa langit at lupa ang skeletal division leader ay hindi siya naramdaman gaya ng naisip ko Naabot na niya ang stage na hindi ko maisip. Ang Skeletal Division leader ay nagulat at nadama na maswerte na sinundan nito si Zhao Fang noon. Ham! Ang bottleneck ko. Kapansin-pansing nagbago ang ekspresyon ng Skeletal Division leader. Ito ay nastock sa gate sa Void God Realm sa loob ng maraming taon at hindi makalusot. Kadalasan ay dahil ang Heaven Earth Yuan Chi sa Asher Flower Continent ay masyadong manipis, at ang isa pang dahilan ay dahil sa pundasyon nito. Gayunpaman, sa sandaling ito, napagtanto ng Skeletal Division Leader na ang Crystal Core sa loob ng katawan nito ay nagsisimula ng dahan ang mag-evolve. Para bang maaari itong makapasok sa Void God Realm anumang oras kung gugustuhin nito? Sa isang tiyak na araw, kumalat ang isang magnificent power of the Void God Realm mula sa Scarlet Moonhole. Ang Scarlet Moon Hall ay nagalak dahil ito ay naging isang two-star power, ngunit alam ng Skeletal Division Leader na ang lahat ng ito ay dahil lamang sa isang mahinang tapik mula kay Jiao Fang. Bumalik sa Flooding Lake City, nagpaalam si Liu Qingyin kay Liu Jiushan. Napangiti ng maluwag si Liu Jiushan nang makita niyang umalis si Jiao Fang at ang kanyang anak. Sa hitsura nito, natagpuan ng aking anak na babae ang kanyang tunay na kapareha ang paglalakbay pabalik sa Continent Zone ay mas madali dahil nagamit ni Zhao Feng ang special markings na naiwan ng Misty Spatial World para magteleport teleport pabalik. Sa kalaunan, dumating si na Zhao Feng at Liu Qingyin sa Sky Chain Zone. Fang, magkikita tayong muli kung itakda ng tadhana. Ngumiti si Liu Qingyin kay Zhao Feng. Siguro, medyo madilim ang ekspresyon ni Zhao Feng. Sinabi sa kanya ni Liu Qingyin ang kanyang plano sa pagpunta dito siya ay mananatili sa Fanlun Ancient Sound Palace. Alam ni Zhao Feng na ang Fanlun Ancient Sound Palace ay napakalalim at tila may koneksyon sa pagitan nito at ni Liu Qinyin. Ito ay isang napakaligtas na lugar kung saan maaari niyang linangin. Gayunpaman, sa pananaw ni Zhao Fang, maaaring hindi na sila magkita muli pagkatapos ng palom na ito. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang layunin ay ang Heavenly Divine Realm at ang masaksihan ang mga alamat sa Ancient Desolate Realm of Gods. Hindi nagtanong si Zhao Fang tungkol kay Bailin. Sa kasalukuyang cultivation ni Zhao Fang, hindi nabanta si Bailin. Nahulaan din ni Zhao Fang na si Liu Qingyin o ang Fanlun Ancient Sound Palace mismo ay nangangailangan ng Bailin. Shua! Nagsimulang maglaho ang pigire ni Zhao Fang sa gitna ng mga kislap ng pilak na liwanag at tuluyang nawala. Frank, pasensya na hindi ako makakasama sa iyo. Napabuntong hininga si Liu Qingyin na may bahagyang malungkot na ekspresyon. Pero magkikita pa tayo. Ho, agad na lumutang si Liu Qingyin patungo sa ipinagbabawal na lupa ng Sky Chin Sacred Palace, at walang nang ahas na pigilan siya. Sa sandaling lumitaw siya sa Fanlun Ancient Sound Palace, lumitaw si Liu Qingyin sa ikaapat na puksyam na palapag si Bailin ay ginapos ng isang malakas na puwersa sa pinakagitna at hindi makagalaw. Ano ang gusto mong gawin? Ang Eyes of Destiny ni Bailin ay nawala ng lahat ng kapangyarihan na naging dahilan ng kanyang pagkatakot. Weng! Nagsimulang umikot ang buong higanteng pabilog na palasyo. Ang mga bituin sa kisame ay tila na buhay nang magsimula silang kumilos sa isang malalim na paraan. Sa isang tiyak na sandali, isang sukdulang puwersa ang lumitaw mula sa kalangitan. Itong aura, si Bailin ay nagsimulang manginig sa hindi makapaniwala. Ang mga bituin ay nagsimulang dahan daw ang magtipon at bumuo ng isang imahe na tila isang mata. Sa kalaunan, bumalik si Zhao Fang sa Hall of Gods. Nanatiling pareho ang lahat simula noong umalis siya. Pagkatapos ng lahat, sinabi lang ni Zhao Fang kay Bi Qingyu na aalis siya sa Hall of Gods, hindi niya sinabi kung bakit. Si na Zhao Yufei, Nan Gangsheng, at Kunyun ay nasa hiwalay pa rin. Sa hitsura nito, ang kapalaran na nakuha ni Yufei sa God Corps ay hindi simple. Dahan do ang mamulong si Zhao Fang habang nakatingin sa kung saan si Zhao Yufei ay nag-iisa. Isang higanteng palasyo ang napapaligiran ng malakristal na lilang liwanag at nagliliwanag ng nakakatakot na aura na nanginginig sa kaluluwa. Master, nagamit na ang mga table tasks, at ang limang disipulo ng Tai family ay nagising lahat ng perpektong bloodline ng Blood Devil Son. Nagmensahe si Biching Yo kay Zhao Fang nang maramdaman niyang bumalik na siya. Okay, ibalik sila sa Tai family. Utos ni Zhao Fang. Ang limang miyembro ng Tai family na ito ay maingat na pinili. Ang kanilang lakas, talento, mga bloodline, at potensyal ay pawang elite class, kaya ang resultang ito ay inaasahan. Pagkatapos ay pumasok si Zhao Feng sa Forbidden Grounds pagkatapos na wala ng ibang magawa. Shua Ang kamalayan ni Zhao Feng ay pumasok sa God Eye Dimension. Zhao Feng. Ang Black Destruction Serpent Dragon ay ganap na pinigilan sa God Eye Dimension at walang magawa. Kahit na ang mga kakayahan nito sa pagpapagaling ay pinaghigpitan. Nagpakawala ng soul attack si Zhao Feng nang walang sinasabi at sinimulang pahinain ang kamalayan ng Black Destruction Serpent Dragon. Mabubuhay ka lamang at magkakaroon ng posibilidad na makabawi sa iyong pinakamataas na lakas kung ikaw ay magiging aking lingkod. Sinubukan ni Jiao Fang na hikayatin ang Black Destruction Serpent Dragon. Weng! Weng! Shu! Pinagsama ni Jiao Fang ang isang Dark Heart Seal at sinimulang itatak ito sa kaibuturan ng kaluluwa ng Black Destruction Serpent Dragon, ngunit ang Black Destruction Serpent Dragon ay hindi gumana sa kanya ang kaluluwa ng Black Destruction Serpent Dragon ay napakalakas, at lumaban ito. Tumigil sa pangangarap, hinding hindi ako yuyuko sa iyo. King of Gods, Kabanata 1135 Heavenly Divine Realm Tumigil sa pangangarap, hinding hindi ako yuyuko sa iyo. Sabi ng Black Destruction Serpent Dragon sa mapanoksong tono. Ang kaluluwa ng Black Destruction Serpent Dragon ay napakalakas, at lumaban ito, kaya hindi nagawa ni Jiaofang na maglagay ng Dark Heart Seal sa kaibuturan ng kaluluwa ng Black Destruction Serpent Dragon. Sa huli, kaya lang niyang sumuko, ngunit bago niya magawa, nagpakawala siya ng panibagong pag-atake ng kaluluwa laban sa Black Destruction Serpent Dragon. Ininspeksyon ng Black Destruction Serpent Dragon ang dimensyong ito sa pagkabigla pagkaalis ni Jiaofang. Wala itong magagawa sa kakaibang sukat na ito ngunit maaari pa rin itong tumingin sa paligid gamit ang kanyang mga mata. Isang misteryosong gintong bola ang lumutang sa gitna ng dimensyong ito. Ito ay umikot ng mahinahon, at may malabong gininto ang alon ng liwanag sa paligid nito. Nararamdaman ng Black Destruction Serpent Dragon na ang misteryosong gininto ang bola ay ang Panginoon ng dimensyong ito at ito ang pinagmulan ng pagsupil, ngunit ang Black Destruction Serpent Dragon ay hindi makita ang alinman sa mga sikreto ng misteryosong gininto ang bola na ito. Pagkatapos ay tumingin ito sa iba pang mga item sa dimensyong ito. Maraming walang katulad na extinct treasures ang lumutang dito. Pangunahing binubuo ang mga ito ng mga sinaunang mapagkukunan na nagpakilos pa sa puso ng Black Destruction Serpent Dragon. Kung makakagalaw ako sa dimensyong ito at makakamit ang mahalagang mga mapagkukunang ito, mababawi ko ang pinsala sa aking pundasyon, at ang aking lakas ay tataas ng isa pang antas. Ang Black Destruction Serpent Dragon ay nagamit ng sobra ang Origin Power of Destruction nito noong lumaban ito kay Zhao Fang. Ang paglilinang ng Black Destruction Serpent Dragon ay kapansin-pansing bumaba sa mga unang yugto ng Mystic Light Realm. Sa sandaling ito, hindi ito makagalaw sa dimensyong ito at maaari lamang umasa sa kakayahan sa pagbawi sa sarili ng katawan nito. Gayunpaman, ang mga hangarin ng Black Destruction Serpent Dragon ay hindi makatutuhanan. Ang tanging magagawa nito ay tumingin ng may kasakiman sa dimensyong ito. Si Zhao Feng ay pumasok sa pag-iisa sa ipinagbabawal na bakuran ng Hall of Gods ipinalibot niya ang 10,000 Divine Thoughts Technique para maunawaan ang maraming bagay ng sabay-sabay. Ang una at ikalawang bahagi ng kanyang pagtuon ay nilinang ang kanyang dalawang pangunahing pamamaraan. Dahil ang kanyang Five Elemental Wind Lightning Technique at Golden Cone Sacred Lightning Body ay katatapos lang, hindi magkakaroon ng mga dramatikong pagbabago sa loob ng ilang sandali, ngunit magagamit pa rin ni Zhao ang kanyang mahalagang mga mapagkukunan upang pagsamahin ang mga ito ang pangatlo ng kanyang mga iniisip ay ginamit upang linangin ang divine formang teknik. Lahat ng divine power ni Zhao Fang ay nagmula sa divine formang teknik na sumisipsip ng divine power mula sa God Crystals. Kapag naubos na ang kanyang divine power, kinailangan ni Zhao Fang na gamitin ang divine formang teknik para pinuhin ang higit pang divine power dahil hindi ito automatikong makaka-recover at wala na siyang oras para gawin ito sa isang labanan kung mas mataas ang antas na nilinang niya ang divine formang teknik, mas maraming divine power na maiimbak ni Zhao Fang. Ito ang dahilan kung bakit gumugol ng maraming pagsisikap si Zhao Fang sa pagunawa sa pamamaraang ito. Ang kanyang ikaapat na pag-iisip ay nakatoon sa Wind Lightning Raging Finger. Naunawaan ni Zhao Fang ang tunay na kapangyarihan nito matapos labanan ang Demigod Dark Ocean at ang Black Destruction Serpent Dragon, kaya hindi niya nakalimutang patuloy na unawain ang kasanayang ito. Ang daliri ni Zhao Fang ay sumanib lamang sa isang ikasampu ng kapangyarihan ng God Blood sa ngayon, kaya ang ikalimang bahagi ng kanyang mga iniisip ay nakatuon sa pagsanib sa kapangyarihan ng God Blood. Ginamit ni Zhao Fang ang panganim sa kanyang mga iniisip upang madagdagan ang kanyang pangunawa sa langit at lupa ginamit ni Zhao Fang ang kanyang natitirang enerhiya upang pag-aralan ang ikatlong antas ng soul splitting technique at maunawaan ang iba pang mga kasanayan sa labanan, mga diskarte sa eye bloodline, at dobleng mahalagang mapagkukunan na kailangan niya. Shua Ang isang maliit na bahagi ng kamalayan ni Zhao Fang ay pumasok sa dimensyon ng kanyang kaliwang mata at pumili ng isa o dalawang mapagkukunan. Pagkatapos ay isinaaktibo niya ang misteryosong gintong bola upang gayahin ang mga ito. Ang ekspresyon ng Black Destruction Serpent Dragon ay naging gulat. Hindi nito alam kung ano ang ginagawa ni Jiao Fang, ngunit tumingin ito sa misteryosong gintong bola ng may pagtataka. Weng! Ang misteryosong gintong bola ay nagsimulang umikot ng pabilis ng pabilis. Hindi mabilang na mga gintong ripple ang bumaril mula rito at dumaan sa dalawang mahalagang mapagkukunan. Ang isang Desolate Origin Aura ay dahan daw ang pinakawalan mula sa misteryosong gininto ang bola at namuo sa hangin. Sa sandaling ito, mas malakas ang pagsupil sa Black Destruction Serpent Dragon. Napakaliit ng pakiramdam nito laban sa nakakatakot na prezier na ito at gustong yumuko ng likas. Whoosh, Dalawang mahalagang mapagkukunan ang lumitaw sa itaas ng misteryosong gininto ang bola makalipas ang dalawang araw. Paano ito posible? Ang Black Destruction Serpent Dragon ay umungal. Kahit na nasaksihan lang nito ang mismong eksena, hindi makapaniwala ang Black Destruction Serpent Dragon. Nagawa nitong mag ng eksaktong kopya. Sa loob ng Misty Spatial World, pinahina ni Zhao Fang ang selyo ng Ice Imperial Spear upang ang isang maliit na halaga ng kapangyarihan ng God Blood ay pinakawalan. Ang isang mapang lo at nakakatakot na bloodline pressure ay nagsimulang kumalat. Ho! Oh kinokontrol ni Zhao Fang ang laman ng kanyang daliri para masipsap ang malakas na bloodline na divine power na ito. Dahil ang hintuturo ni Zhao Fang ay sumanib na sa maraming god blood, mahirap na ipagpatuloy ang pagsasanib dito, kaya nangangailangan ito ng mas maraming oras. Gayunpaman, nangangahulugan din ito na ang bawat karagdagang bit na hinihigop niya ay magpapalakas ng kanyang diskarte sa daliri. Tatlong prutas ang lumutang sa harap ni Zhao Fang. Ang maliit na pas ang magnanakaw ay naghukay ng maliit na butas sa bawat kristal na patong sa paligid ng prutas. Isang makapal at sinaunang layunin ang kumalat mula sa mga butas at napuno ang hangin sa paligid ni Zhao Fang. Ang asol, dilaw, at gininto ang prutas ay magkakaugnay sa mga batas ng lightning, earth, at metal. Ang tatlong invisible na layunin ay tila hamarang kay Zhao Fang mula sa ibang bahagi ng mundo habang ang mga ito ay durog patungo sa kanyang kaluluwa. Ang kamalayan ni Zhao Fang ay tila pumasok sa isang mapanglo na mundo na binubuo ng earth, lightning, at metal. Ang mga teorya sa likod ng tatlong layuning ito ay patuloy na lumilitaw sa isip ni Zhao Fang. Upang mapataas ang antas ng kanyang pangunawa, Gagamitin din ni Jao ang God Spiritual ay upang matiyak na siya ay maayos na gising upang masipsip ang higit pa sa kapangyarihang ito. Siyempre, mas nakatoon si Jao sa kapangyarihan ng Earth at Lightning. Pagkalipas ng tatlong buwan, dahan daw ang bumaba ang tatlong prutas sa harap ni Jao Ang aking pangunawa sa mga batas ng Earth, Lightning, at Metal ay tumaas. Masaya ang ekspresyon ni Jao Pagkatapos ay pinagsama niya ang kanyang pangunawa sa kanyang sacred power whirlpool. Ang kapangyarihan ng kanyang layunin ay tumaas, at sa tulong ng maraming mapagkukunan, ang paglilinang ni Zhao Fang ay ganap na pinagsama sa mga huling yugto ng Mystic Light Realm. Si Zhao Fang ay maaaring maging isang sacred king sa loob ng sampung taon. Sacred King. Nakaramdam ng labis na pananabik si Zhao Fang. Ang Mystic Light Sacred Kings ay ang rurok ng paglilinang sa sona ng kontinente. Ang mga demi ay isang espesyal na uri lamang ng Sacred King, at si Jiaofang ay napakalapit na sa antas ng paglilinang na ito. May dalawang dahilan kung bakit napakabilis ng cultivation ni Jiaofang. Ang una ay dahil sa mga mapagkukunan mula sa Ancient Dream Realm, at ang pangalawa ay dahil sa kakayahan ng God Spiritual ay ng pagdoble. Ang dalawang puntos na ito na pinagsama ay nagbigay daan kay Jiaofang na huwag mag-alala tungkol sa mga mapagkukunan at ito ay nagbigay daan sa kanya na gamitin ang lahat ng kanyang mga mapagkukunan. Nangyari ang lahat ng ito dahil sa God's spiritual eye. Binago ng God's spiritual eye ang kapalaran ni Jiaofang at sa bawat oras na ito ay nag-evolve, nagdadala ito ng maraming benepisyo kay Jiaofang. Kailangan kong simulan ang pag-unawa sa ilang bagay tungkol sa Heavenly Divine Realm ngayon. Habang dumarami ang kanyang cultivation, kailangan din ni Jiaofang na maunawaan ang mga bagay na hindi niya pinangarap na isipin sa nakaraan. Isang araw, dumating si Jiaofang sa tinutuluyan ni Kun Yun. Si Kunyun ay isang demigod na sinubukang makapasok sa Heavenly Divine Realm, kaya naranasan niyang harapin ang God Tribulation kung matututo si Zhao Feng tungkol sa karanasan, tataas ang kanyang pagkakataong makalusot sa hinaharap ng 10% o kahit 20%. Heavenly Divine Realm Hindi maiwasang maging mataimtim ang ekspresyon ni Kun Yun kapag binanggit ang tatlong salitang ito. Pagkatapos ay sinimulan niyang sabihin kay Zhao Fang ang kanyang personal na karanasan matapos siyang mag-alok ng mga mapagkukunan. Sa teorya, ang isang tao ay maaaring makapasok sa Heavenly Divine Realm sa sandaling sila ay maging isang sacred king, ngunit dahil kahit na ang mga demigods sa Continent Zone ay may mababang rate ng tagumpay sa paglusob, walang sacred king ang maglalakas loob na subukan. Napabuntong hininga si Kunyon. Ang special na dimension kung saan matatagpuan ang Continent Zone ay napakalayo mula sa Ancient Desolate Realm of Gods ang grado ng spatial na dimensyon ay napakababa rin, kaya ang mga eksperto dito ay mas mahina kaysa sa iba. Halimbawa, ang mga demigod sa zone ng kontinente ay maaaring hindi maging katugman ng Sacred King sa Ancient Desolate Realm of Gods. Ito rin ang dahilan kung bakit napakababa ng pagkakataong makapasok sa Heavenly Divine Realm sa Continent Zone. Mayroong dalawang pangunahing punto kung bakit napakahirap makapasok sa Heavenly Divine Realm. Ang una ay ang spatial na sukat ng zone ng kontinente ay masyadong mahina. Ang pundasyon ng mga eksperto sa Mystic Light Realm ay masyadong mahina, at ang kanilang pangunawa ay limitado. Hindi sila makabuo ng matatag at malakas na divine stage. Ang pangalawa ay hindi sapat ang kanilang lakas at paghahanda para hadlangan ang True God Lightning Tribulation. Maaaring subukan muli ng isa kung mabaygo silang bumuo ng divine stage, ngunit ang isa ay magiging abo kung hindi nila maharangan ang God Tribulation Lightning. Narinig ko rin na ang walang katulad na mga henyo ng ilang mas mataas na antas ng spatial na dimensyon ay maaaring maging isang rank 2 o kahit rank 3 na Diyos kapag nakapasok. Hindi pa ito nangyari dati sa kasaysayan ng Sona ng kontinente. Isa ng himala ang maging rank 1 true God. Dagdag ni Kun Yun. Kapansin-pansing nagbago ang ekspresyon ni Zhao Fang. Sa sandaling ito, Napagtanto niya na ang special na dimensyon kung saan matatagpuan ang continent zone ay napakahina sa fan universe. Kung hindi ako nakarating sa continent zone, hindi ko may isip na hawakan ang heavenly divine realm kahit na mayroon akong isang dosenang milenyo. Napabuntong hininga si Zhao Fang sa kanyang puso. Pakiramdam niya ay napakaswerte niya na naabot niya ang hakbang na ito. Zhao Fang, Maari mo ba akong bigyan ng higit pang mapagkukunan na naglalaman ng aura ng Ancient Origin? Tanong ni Kun Yun pagkatapos sabihin kay Zhao Fang ang lahat. Naglalaman ng aura ng Ancient Origin. Natigilan ang ekspresyon ni Zhao Fang, at bahagya siyang nataranta. Ito ang unang pagkakataon na nakarinig siya ng ganoong termino. Hindi mo alam ang tungkol dito. Hindi naniwala si Kun Yun kapag sinubukan ng isang tao na maging Diyos at nalampasan ang Lightning Tribulation, ito ay para makuha ang mahinang aura ng Ancient Origin. Maderama lamang ng isang tao ang Ancient Desolate Realm of Gods sa pamamagitan ng pag-asa sa aura ng Ancient Origin sa loob ng kanilang katawan. Sinabi ni Kun Yun kay Zhao Fang ang mga lihim ng Heavenly Divine Realm. Kung ang katawan ng isang tao ay naglalaman ng maraming aura ng Ancient Origin, makakatulong ito sa pagbabago ng bloodline, katawan, at kapangyarihan ng isang tao. Maaari nitong gawing lubhang matibay ang pundasyon ng cultivator at lumikha ng napakalakas na divine stage. Malaking tulong ito kapag sinusubukang makapasok upang maging isang true god. Malaking pagbabago ang ekspresyon ni Zhao Fang matapos marinig ang sinabi ni Kun Yun. Bigla niyang naintindihan kung bakit kaagad pumayag si Kun Yun na lutesin ang kanilang alitan ang ilan sa mga mapagkukunan sa Ancient Dream Realm ay maaaring naglalaman ng aura ng Ancient Origin na sinasabi ni kunyon. Yun. Nakatutok ang mga mata ni Zhao Fang habang nagsimula siyang mag-isip. Zhao Fang, alam kong mayroon kang mas maraming mapagkukunan na naglalaman ng aura ng Ancient Origin. Inihayag ni Kun Yun ang isang ekspresyon na alam mo na kung ano ang pinag-uusapan ko.